Mga kawaray, welcome to Lake Agco, ang hot spring at saka cold spring ng Barangay Ilubis, Kidapawan, North Cotabato. Ito ang paanan ng Mount Apo, ang pinakamataas na bundok sa buong Pilipinas. Ito ang entrance ng Agco. 20 pesos yung babayaran mo. Itong yung way papunta sa hot spring at kung saan pwede ka maglagay ng mga sulfur mud. Ilalagay mo sa mukha mo, sa buong katawan. Nandito kami sa Madadma, Manobo, Apao, Sindan. Mga Manobo pala dito, ano? I love Bohol. Bakit dili Kidapawan? Sir, anong masasabi mo, sir, sa lugar na to? Awesome. Maganda, no? Malamig. Enjoy ka ba, sir? The best, pare. Na-enjoy mo yung birthday mo dito? Of course. Simple lang pero astig, ano? Lake Agco is located in a forest reservation 1,250 meters above sea level at the foot of Mount Apo. It's a part of Barangay Ilubis, some 25 kilometers from the city proper of Kidapawan. Lake Agco is technically a pool of hot sulfur mud presumably from the geothermal innards of Mount Apo's belly. Taking a bath inside the lake is obviously not a suicide. Bakit kaya huli, ano? Ano kaya nandito? Si Datu. Taga diri mo? Mao na pinakainit na tubig o bukal pa, ana? Magbukal. Magbukal pa? Naisda diha? Wala. Wala. Pwede maligo diha? Pwede maligo? Dili. Pero wa na maligo diha? Wala. So bawal mo diha maligo, no? Delikado. Yan na po ang Lake Agco. Sipin mo naman kung maliligo ka dyan, sigurado magkakaroon tayo ng hard-boiled egg. Talaga sobrang init, oh. Bumubukal at saka mausok pa. Kahit dito, ramdam na ramdam mo talaga yung init, eh. Tsaka yung fume niya na galing sa mud. Maraming pupunta dito. Yun ang hot pool. Kung saan pwede ka dyan magbabad. Mainit din. Yan ang happy birthday pool na yung tubig niya galing doon sa bumubukal. Linagyan lang ng pipe. Nyo talagang madulas yung daanan. Dahan-dahan lang, baka mag-slide tayo dito at magdumiretso sa lake, oh. Sigurado lulutuin tayo dyan. Sige pa. Nandito na ako sa malapit na sa lake. Talagang ramdam mo na yung init. At saka yan pala yung mahilig magpaganda na nag-apply ng mud. Yung hot sulfuric mud applied sa kanilang mga skin sa katawan. Medicinal daw yan at nagpaparelax ng katawan. Yan ang tinatawag na balneotherapy. Balneo comes from Latin word for bath at means soaking in thermal mineral waters.
or medical hydrology. It's considered as medical science outside of North America. Yung lukewarm na mga sulfuric ay nakakamatay daw yan ng germs at saka virus sa atin mga skin. At saka nagbabawas din ng at mga sakit-sakit sa katawan. Muscle pain. See the result after 1 year daw. Kaya na-raise mo gano'n. Uy! Yun! Mga butas na pagbuga ng mainit na hangin. Lumalabas din. At 20 minutes na nakababas na dito naman may barbed wire para walang makapunta doon kasi sobra talagang mainit bumubukal talaga yung tubig pwede ka dito magluto ng itlog. Sobrang usok, akala mo lalabas si Undertaker. Yan, ladies and gentlemen, please welcome Undertaker. Sobrang usok. Akala mo lalabas si Undertaker Yan, Undertaker. After doon sa mainit, dito naman sa falls, malamig kaso hindi ganun kalakasan yung falls kasi hindi umulan. Kung makikita natin yung tubig talagang yellowish kasi yung mga kalabaw na galing doon sa sulfuric mat, dito na rin naliligo. Nagbanlaw. Lake Agco, Assam, the best experience.